Hi guys! Welcome back! Ngayon guys is may gagawin akong tutorial about sa how to download sounds effect and video effect using Android phone gamit ang ating mga cellphone. Maganda kasi ito siya guys kapag may ganito kang sounds effect at saka video effect, yung kagaya sa aking mga video na ina-upload ko sa channel ko, yung may mga sounds effect then video effect. So ngayon guys, umpisahan ko nang ipapakita sa inyo kung paano siya i-download. Napakadali lang niya guys. Ito na. Una natin gagawin guys is pupunta tayo sa Google. Ayan, click natin yung Google natin. Ayan. Tapos mag-search tayo ng YouTube to MP3. MP3, ayan. YouTube to MP3. Then, search. So, ayan yung lumabas, guys. Ayan. Kasi madami yung lumalabas, guys. Pero dito kayo, ito yung pinakauna yung pipindutin nyo. Click natin tong YouTube to MP3 converter. Ayan. Then, ayan yung lumabas guys. Ayan yung hitsura niya. Ayan yung hitsura ng lumabas. Ngayon may nakalagay dito na please insert a valid video URL. So, ito na guys. Paano natin makukuha yung URL ng video or yung sounds effect? Napakadali lang. Ngayon, exit tayo dito guys. Then, pupunta tayo sa YouTube apps natin. Ayan. Unahin natin is yung sounds effect. Search tayo ng funny sounds effect. Kailangan dito guys, pag nagsisearch kayo ng mga sounds nyo, kailangan yung no copyright yung pipiliin nyo para hindi tayo ma-copyright. Okay? No copyright. Ayan. Then, search. So, ayan, madami yung mga naglalabasan guys. Nakikita nyo. Kagaya nito, itry natin itry natin. No, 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 no. Ayan. 'Di ba ang cute? Paano natin i-copy yung URL niya? Ito lang pipindutin nyo guys, itong arrow. Then, click copy link. Hand copy na siya. So, ibig sabihin, nakuha na natin yung URL niya. Exit tayo dito sa YouTube. Balik tayo doon sa Google. Ayan. Then, click nyo lang ito. Ayan. I-insert natin yung URL ng sounds effect na pinanood natin. Dito guys, depende sa inyong mga cellphone kung paano kayo mag-copy paste, mga ganon-ganon. Kasi sa akin guys, ito lang yung pinipindot ko. Ayan. Tapos, text editing. Then, click paste. Ayan. So, ito na yung URL na hinahanap niya guys. Ito na yung URL. Ngayon is, yung sounds lang yan natin kukunin niya. Ito yung pipindutin natin, MP3. Then, convert. Ayan. So, ayan yung lumabas guys. So, di ba nakikita nyo yung title? Ito yung title na pinanood natin kanina. Tapos, i-click nyo lang itong download. Wait lang, loading. Loading siya guys. So, ayan. Then, download nyo lang ulit.
So, ayan na guys, nakikita nyo, nag-check na siya. So, ibig sabihin, naka-download na yun siya, naka-save na yun siya sa ating mga gallery, sa storage ng ating cellphone. So, ngayon guys, tapos na tayo sa sounds effect. Punta naman tayo sa video effect. Bago tayo pupunta doon guys, is convert text muna natin. Ayan, ready na siya. Naghintay na lang siya ng URL na ilalagay natin. Download naman natin is yung video effect. Ayan. Punta tayo sa YouTube again. Then, search tayo ng no copyright. Ayan. Ito guys, itry natin tong cute baby. Ayan. Ayan, diba ang cute niya? Ngayon guys, ganun pa rin yung gagawin natin. I-click nyo pa rin ito. Then, copy link. Ayan, copy na siya. Then, exit tayo ulit dito. Balik tayo doon sa Google. Then, kukunin natin yung URL. Then, paste na. Then, ngayon guys, is yung video na naman natin kukunin is i-click natin yung MP4. Ayan. Then, convert nyo lang. Ayan na yung title ng yung cute baby. Ayan. Then ngayon guys, ganun pa rin yung gagawin nyo. Download nyo lang. Then, so ayan, nag-downloading na siya. Then ngayon guys, ipakita ko sa inyo yung dinownload ko na video. Kung click ko yung gallery ko, then ito download. Ayan new. Then ayan. Play nyo. Ayan. Diba ang cute? Ayan. Ayan, madami ako mga download o yung mga 1 week later. Ganyan. So, ayun lamang guys. Sana ay may natutunan kayo sa aking tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga upcoming video. Thank you guys. Bye. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Bye.